Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning, Ned. Sige namin, 32 minutos kasumpala na alas 8, wadyala sa programa na PEM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Aspeto Technical, Engineer Nexon Dakal, Kalupan Tabayo, amigo RJ Jimenez at your service always. Dan syempre sa partner ko, sa Oscar President at Luyag na Pangasinan, Oscar Head at sa Balay na Binmalay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner! Good morning, partner Ajay, sa Metro ng Lugay, sa aray durang at sa programa ng PM at Binmalay, at sa aray taga Binmalay, at sa aray kalapit lugar at Pangasinan, tayo ng Pasan, at mundo, tayo na mapasan ng Pilipinas, yung durang at sa ay istasyon tayo ay programatan PM Binmalay. God bless, and medyo maural na partner Ajay, kaya ating mga kababayan, pinapabala natin na tingnan nila mahigi ang kanilang mga kalusugan, partner Ajay. Yes, medyo kyan na partner anto may ambutela so panaon. May bali-bali lay liknaan pero atay nagagawad nasyonal ay Jadda Senado tiliknaan mo saya partner. Hello, partner. Akin ay apultot. Walay kyan. Walay simingit. Magano, partner? Dial ko lamot. No. Hello, partner. Medyo balang kad ire.
Anitan la. Partner Leon. Medyo paksot. Okay, walay Tawag partner, hindi na papaksok may tawag mo partner, sila timawag. Okay, partner. So, betul-betul lah kang ko so panaon. Pero ang patapatang nita na tagay, di na Senado. Ang tiliknahan mo sa atan, partner. Ito partner, dapat makasakilaratan. Wala mo siskulasyon na siya Senador Pimentel. He was once, kay kwanto mo ang damo inelekta as a president ng manayari ang apoy 13 votes. Ayaw mga pro tempore tamang ginawa nila. Kaya asahan mo na nakikita nila yung makapagkasarili ng ating Senate Collection Member si Cayetano makasarili. Inisip niya yung kanyang kapakanan. Hindi tulad ni Escudero. Kahit ganoon si Escudero, nakita ko yung kanyang kaisipan na bago na para sa bayan. Si Pimentel, mga iba dyan, maglulundangan yan partner kasi nakita nila yung nasa isip ni Cayetano marami ng beses na makasarili partner. Sinagamit niya palagi ang Diyos pero hindi niya ginagawa naman kung ano ang kailangan ng taong bayan. Buti dyan sa Binmalay partner may pagkakaisa ang executive at ang legislative department partner. Paano kasi nakikita nila yung political will ng ating mayor na manirbihan sa bayan ng Binmalay. At, Yan, pag may political will, a good leader ka, siyempre, susunod ang mga kasamaan dahil alam nila na para sa bayan ang yung ginagawa. Yes, kaya pala very supportive itong si Vice Mayor Itaktakno, Edgar Maminta, kay Mayor Pet Merera. Tuloy ang nangyayari magandang mga proyekto, mabilis ang pag-usad ng mga proyekto at mga pangangailangan ng taong bayan dyan sa Binmalay, partner. Partner, kasi nakita nila yung tamang paraan na kung paano magserbisyo ang ating buting mayor. At nakita natin yung suporta ng ating, makikita mo kung sino-sino sa ating mga elected official yung iniisip, yung taong bayan iniisip yung sarili nila. Makikita natin sa kanilang panirbihan at yung tunay na nasa puso nila manirbihan. So ayan yung sinasabi nila at alam din ng mga kapwa lingkod bayan dyan na bayan muna bago sarili. Kumusta yung pagpunta mo sa Sual kapon, partner? Magandang yung pinakita nila sa akin at saka nakinig sila sa aking mga sinabi sa kanila. Nakita nila yung ang ating panirbihan na tayo po ay seryoso na manirbihan para sa ating bayan at sila po ay nagpasalamat dahil marami silang nalaman tungkol sa anong pagkaiba ng BASCA, pagkaiba ng PISCAP at yung pagkaiba ng OSCA. May mga kanya-kanyang limitasyon kako ng ating trabaho pero ang lahat ito isang punto ang manirbihan tayo sa ating mga kapwa senior. At sa manirbihan, pinagbilinan ko sila na pag ikaw ay manirbihan sa bayan being a public servant, hindi yung iyong pwesto kundi isipin nila ang public servant may kakalapit na isang sakripisyo sa bulsa, sa sarili, sa pamilya at sa oras, partner Adil. Nagpunta ka doon bilang pagtupad sa iyong tungkulin bilang OSCA head sa Pangasinan. At saka sinabi ko sila kung ano ang importansya ng isang pinagawa natin na inasa ng Pangasinan dyan sa gagawin nating initiative natin yung through the National Commission yung paglalagda ng 12 million para sa senior citizen na universal pension. So yun ay naka-coordinate sa mga PISCAP partner? Kasi nandun ang mga PISCAP. Very maganda rin ang samahan ng PISCAP at ng OSCA sa bayan ng Suala at very supportive ang kanilang buting mayor, si Mayor Dong Kalugay. Nandun din ang kanilang administrator. Tayo po binigyan ng namahagi tayo ng mga ginagawa natin sa Binmalay. Nalaman nila at ako rin ay nakapulot ng mga gandang ginagawa nila doon tuwing meeting nila at ako rin nagbibigay din ng mga magandang kung anong gagawin nila sa meeting at nakapulot kami ng isa't isa kung anong magandang gagawin para sa pag-meeting at pag-aayos ng paglingkod sa ating mga senior citizen partner, RJ. So maganda yan pala yung mayroong interaction, may communication, may ganyang mga pagpupulong
Dahil siyempre nakapag lalabas kayo ng inyong mga magagandang programa at siyempre tulad ng sinabi mo, may napupulot ka, may napupulot naman sila sa iyo na magandang mga aral o gawain. At saka in-explain ko sa kanila kung ano yung social pension at at iba ng social pension at iba rin yung ating universal pension at iba yung mga nakukuha nilang suporta ng LGU na bawat isa. Kaya we have to share one another para makapabuo tayo ng isang magandang samahan ng OSCA o mga federasyon ng ating mga senior sa buong bayan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Yung mga bright ideas pero diyan sa Binmali nga very supportive din ng ating mga barangay officials. So sana ganun din sa mga ibang bayan partner. Ito nga partner, pupunta ko mamaya sa PSWD sa Lingay kasi nakausap ko na si Mayor kagabi at sila mag-sponsor po ng isang sponsoran namin yung meeting ng OSCA ng buong Pangasinan dahil may marami tayong ipapailalantan natin ang ating mga programa, ang mga kailangan na dapat maayos itong bylaws natin, ayusin natin ang mga kung ano registration natin para maayos yung camaraderie at mag-share kami ng anong mga eksperyensya at kung anong gagawin para maibsan natin itong mga kailangan ng ating mga senior citizen partner, RJ. So linawin natin, nasa probinsya yan, partner. Buong OSCA pero it should be sponsored. Ako na nga nakiusap kay Mayor na lahat ng pagkain binyo dito sa bayan ng Binmali, partner. Okay. At okay naman yan kay Mayor. Sabi niya kasi, show your leadership. Aha. Dapat sakripisyo. Magsakripisyo tayo para lalong malakas yung samahan ng ating mga OSCA sa buong Pangasinan, partner RJ. Yun nga kaya nga napaka-swerte ng mga senior dyan sa Binmali through you dahil full support si Mayor at siya pa ata yung advisor mo dyan, partner. Lahat siyang advisor ko doon na partner RJ sa lahat ng ating mga ginagawa. Kaya ang ginagawa natin ay bago tayo umalis ay nag-ask tayo ng advice kaya Mayor kung ano yung mga dapat natin gagawin. Okay. Kumusta naman yung kaganapan dyan sa Binmalay? Marami bang naserbihan yung yung pagpapaganda? Derma, parang gano'n. Butihing may bayan ng ating Mayor. Maganda, maraming nagupitan, may mga nabigyan ng kwan. Lahat-lahat na kasi alam mo naman natin buting President ng Binmalay ay mahilig po sa mga ganyang paninirbihan, feeding mga bata, birthday gift ng mga matatanda, o sa may birthday nagbibigyan. Umiikot din yung parang nasanay na po ang ating buting President Binmalay na siya po yan may sarili na tulong para sa ating bayan, sariling pera, Yun. at sariling lakad niya, partner RJ. Yun ang maganda doon na wala nang kinukuha sa kaban ng bayan bagkos ay sariling inisyatibo yung mga ganyang gawain na talagang kung minsan parang lang yung simple lang pero yung naihatid na serbisyo sa bayan yun yung mga talagang pangangailangan na partner. Alam mo partner kasi tulad ngayon medyo busy natin mga staff ngayon dahil umpisa na po natin ang mga ayuda uli. Ang ating mga kailangan natin senior, pinapagawa ko na ang second tranche ng ating social pension, second tranche ng ating birthday gift at mga registration at yung pangalawang pamibigay na ngayon ng ating mga National Commission ng kanilang mga centenarian. Kaya medyo busy natin ang ating mga staff ngayon dahil yan po ating pre-prepare para wala po tayong malalampasan na kahit isa na senior na mabibigay natin kung ano yung katungkulan natin gawin o kailangan pag-aaruga sa kanila, partner RJ. At sa mga gawain na yan, partner, tulad ng nasabi natin na kung kailangang duman pa sa sangguniang bayan, agad naman nilang yang inaaksyonan, lalo na sa pagpapalabas ng mga pondo, di ba, partner? Partner, ang ating sangguniang bayan at ating mga LGU sa barangay ay very supportive sa ating mga senior citizen. Alam na kasi sila rin ay mga
mga magulang, alam nila, kaya very supportive, walang problema sa bayan ng Binmalay kung pag-usapan ng ating mga senior citizen. Lahat ng ahensya ay suportado ang mga senior citizen. Ang partner RJ, kung nakita mo sana yung nangyari doon sa na pinanagalit din si Congresswoman Magsaysay doon sa brutal na pag-aresto ng isang pulis. Ewan ko, may nagalit din siya doon. Oo nga pala, no ha? O yung pulis. Yung ginawa ng ating commissioner, ng ating NAPOLCOM, maganda dapat bigyan ng sample natin mga pulis. Yung mga sobra man din lahat ng mga pulis, may mga mabait dyan. Kaya lang, nagtaka ako sa taong yun na medyo may katapangan, pero katapangan niya mali. Pati pananagot niya, kaya commissioner, mali-mali kung ako yun, dapat hindi expulsion. Alisin nga sa pulis, kakasuwang pa, partner RJ. No, yun nga di ba? Yung nagbabiral nga na video, yung pagharap niya sa National Police Commission, sinabi pa na parang nagpapasikat sa media, nagpapapugi sa media. Si Police Napolcom Kalinisan, di ba? So, parang unethical din na gagawin niya yun. At lalo na, yung sinasabi mo, dahil napanood ng madlang people yun, yung ginawang pag-aresto na parang overkill, ika nga, why, akin bakit? Dahil, di ba, from doon sa sasakyan, nung police, partner, wala na naman si partner ko, mula doon sa sasakyan ng matanda, pilit na may impalutsab, kuntano, ginuyur to ni man partner, insan to ni pinusasan, gaymot laman, tawalalad katakanan may tuway, di ba? Partner, so, anong paglabat? Yaratan at indan na aksyon, yatampol. Actually, inakaldalad pisto man partner yun. Hello? Partner, hindi lang alisin, kundi dapat kasuhan yun, partner. Oo. Alam mo, ako rin ay nagpapasalamat doon sa na kumuha ng video para makita natin. Salamat kaya lang, nagtataka ko, yung mga nagbabantay doon, ba't binabayaan lang? Yung mga nanonood, oo. Siguro dahil... Yung polis, baka ako pa rin ang magiging makaaway na Oo, siguro dahil siyempre takot silang sawayin dahil siyempre na uniformado, naka-uniforme at alam nilang pulis. Pero yung kanyang action, yung kanyang paghuhuli, sabi naman niya sa rason niya, dami siyang pinipresentang papel na sinasagasaan ako, parang gano'n, na may mga previous yung matanda, pero yung sinasabi mo nga, matanda na yun. Kailangan di ba? Dahil mas mapwersa siya napaupo na nga yung matanda. So, talagang kinmata, inaksyonan mo na sa kongresista, may re-represent ay senior para check mo pa na Jay, di kinatungtong to may senior citizen, impawit yung pamilya to, nakipandadriban din mas magandang halimbawa na bigyan ng respeto. Kasi hindi mo alam naman ang disgrasya, baka mahina ng matanong matanda. Dapat inisip hindi yung klaseng pulis na ganun. Dapat ito po isang panirbihan, isang panawagan sa ating mga kababayan, lalo sa ating mga senior, na mga nag-aabuso. Sa inyo po, dapat isumbong natin para maalis mo mga yan. Mga lahat ng ahensya, yan sa pagkukuha ng mga, alam mo, may mga kuwan pa rin tayo, may mga parmasya, o may mga nagtitinda dyan na medyo umaabuso rin sa ating mga senior. Kung tinitingnan ko yung partner, at ito po dapat alisin niya kasi minsan partner, bumili ako ng gamot, hindi lang nila alam na ako ay head ng Binmalay at Pangasinan, medyo napagsabihan ko yung isang pharmacy kung bakit kailangan pa marami pang inahayop sa akin in spite of the pang na kailangan talagang emergency lang. Nakikiusap na tayo at medyo nung uli naman siguro napag-isip. Diba, ang sabi ko sa kanya, na hindi ako nagpakilala, sabi ko sa kanya, ma'am, baka sa uli magsisi ka. Dahil ako nasa media, sabi ko lang. Pwede kita na sabihin, pati pangalan mo, kung natakot siya. Kasi hindi siya nagtatanong kung sino yung bumibili. At ang maganda itong partner, tayo nakikiawa na sa kanya. Kung pwede lang, pabigyan tayo sa oras na yun at hindi na maulit. Kung kailangan mo na dadaan sa proseso, kaya lang yung
emergency na kailangan ng isang tao yung gamot. Pero importante doon yung may humanitarian reason naman. Siguro, partner, wala pa kasi sa aura mo ang senior eh. Kaya akala nila hindi ka senior. Yun lang, kaya lang, kung magagawa na isang tao, lalo na sa ating mga tao na nakikita lang ganun, di kaya nilang gawin. Kaya, yun ang aral sa ating partner na dapat, kung kailangan isumbong natin. Kung tayo nasa katwiran, partner. At panawagan na rin natin sa mga nasa wag niyo nang tanungin kung senior, hanapin ka pa ng ID, di ba? Nasa naman, makikita naman ninyo di ba? Para maibigay nila yung pribilehiyo sa ating mga senior citizen, lalo na sa mga bus pag magbibigay ng pasahe, di ba? Sana ibigay na agad yung kortesiya sa ating mga senior, di ba, partner? Yun naman kasi yung alam na naman na may mga magulang sila, kung mangyari sa magulang nila yan. Kaya isipin natin palagi yung nasa kortesiya tayo, patuwa na aking mga staff, pinagbibilinan ko yan, mga senior yan, o sinigawan man kayo, anuman, tayo na po ang bababa sa kanila para maintindihan nila. Hindi po tayo pwedeng, alam mo, sila palagi right yan dahil matrandayan, wala tayong magagawa para kundi tayo sumunod at gagawin natin sa magandang paraan pa natin ma-explika sa ating mga senior. Kung di nila kaya, di tawagan natin ating mga kapatid na kanila, anak nila para ma-explika natin yung side ng atin din ganun yun. No, at saka isipin din nila na tatanda din sila. At di ba, partner? Yung pala dyan sa Binmalay, kumusta na yung dismantling ng mga fish pen dyan, partner? According to the administrator kahapon, tuloy-tuloy pa rin yung dismantling nila at ang maganda dyan, may mga ibang fish pen owners na sila po voluntaryo na nag-aalis. At ating mga fish wrap, inaayos yung mga ating mga kababayan kasi alam nila na yung ginagawa ay kabutihan nila yon. Siguro sa una, hindi na matanggap, pero sa uli, pag makita nila na maganda, kasi siyempre may mga nakakaintindi, minsan may mga nakakaintindi, pero mahirap intindihin, yun ang mahirap. Yung ayaw nilang intindihin. Intindihin. Oh. Parang gising, natulog, yun ang mahirap. Nagisingin. Yung gising na nagtutulog-tulugan. Alam mo naman si Mayor, kung nasa tama siya, walang imposible. Dahil alam niya na susunod yung mga tao rin dyan. Basta Kita mo yung mga bunga na nangyayari sa Binmalay ngayon. Makikita mo talaga ngayon yung mga nangyayaring bunga ng ating ginagawang pag-istrikto ni Mayor, lahat ginagawa sa proseso. Ano ngayon ang nagiging bunga niyan ngayon? Nakita nila ngayon, kaya maraming sumusunod sa ating mga mayor, sa ating mayor, dahil alam mo, mayor natin, ayaw niya na kahit 5 ay may masayang sa pera ng bayan. Yun, at syempre, may political will. Magalit na kayo. Basta tama ginagawa ko, parang gano'n. At sa ginagawa naman ni Mayor, mas marami yung bumibilib, yung naniniwala, partner. Kaya, partner, siguro ngayon din na tayo po ay nanawagan sa ating mga kababayan na for the whole nation, let us pray na sana ma-resume na yan problema sa nasyonal na naapektuhan lahat ng taong bayan at ating pinanawagan sa ating mga kababayan, tama na yung basir doon, basir dito. Isipin natin, ipagdasal na lang natin. Huwag na tayong papanik sa kahit kanino, ipagdasal na lang natin na sana po ang Holy Spirit ay dadal sa kanilang mga ulo, sa kanilang isipan na sila po ay binoto ng buong bayan, hindi lang binoto ng ibang tao. Isipin nila yung kapakanan ng bayan, kapakanan ng ating bansa. Dahil may mga naghihintay na mga tulong ng ating senador tulad yan. Paano i-approve ang National Salvation kung sila hindi siya makapag-ayos? Paano manilbihan sa ating bayan kung sila makasarili? Wala akong pinapanigan, kaya lang ipagdasal natin lahat sila. May ibang tao sa atin kasi, may mga makadidis, may makabibigyan, hindi. Kaya lang sana makadiyos. Pero sa isang tao natin makadiyos. Walang BBM, walang dididis, kundi isipin nila, lahat tayo sa taas kasi there's nothing impossible with God. Isipin nila yun. May sinasabi dito, part daw ng democracy, partner. Anong masasabi mo dyan? Ano? Part ng? Democracy. Oo nga, we are free to say what is right.
at isipin natin what is wrong. Pero dapat tayo palagi hindi yung kung ano yung napili nyo na doon na kayo isipin nyo kung ano yung negative, positive nung gagawin nyo. Bago tayo gumalaw, isipin natin kung ito nakakatulong o nakakasira sa ating bansa. Oo nga eh. Dapat walang isipin yan. Huwag natin isipin yung sarili natin. Isipin natin kapakanan ng buong sangkaluban, partner. Hindi pwede naman yung sarili mo lang isipin mo. Isipin Pero- mo, tayo po ay ginawa ng Diyos para manirbihan. Meron tayong purpose sa mundong ito. Hindi yung purpose na makasarili. Isipin mo nangyayari ngayon. Gumagamit siya ng Diyos palagi ang ating President, pero ginagawa ba niya? Inisip niya ba ang taong bayan? O inisip niya sarili niya? Ito ba ibang senador din? Inisip nila taong bayan. Ngunit yung inisip ba nila taong bayan, ito ba'y kapakanan ng buong bansa o kapakanan lang nila dahil sila inalal ng tao? Isipin nila, oras, sinusunduan sila. Nakita natin, 10,000 pala per day kung tutusin mo sildo nila. Oo nga, ang lalaki. Alam ko, sabi ko, hindi ko kung 10K o 10B, hindi ko alam yan. Basta, ang nakita ko, ang oras nila ay binabayaran natin. Lahat ng kinakain nila, lahat ng ginagamit nila, galing sa tax ng taong bayan. So, dapat tumbasan lang ng trabaho. Oo. Mag-isip-isip sila. Hindi sila dapat magbabangayan, kundi isipin nila ang taong bayan. Okay, partner, with that, medyo kapos na tayo sa oras. Yung mensahe mo sa ating mga kababayan na sa Binmalay. Partner RJ, sa ating mga kababayan, lalo na sa bayan ng Binmalay, tayo po yung tumutok sa ating programang PEM para kayo tayo po yung magsama-sama para sa ikakaunlad ng ating bayan. Kung ano man ang mga problema o nais yung ipatin sa ating buting mayor, dito po sa programang ito pwede kayong mag-text para ma-atid natin kay mayor. At sa ating mga kababayan, palagi isipin natin, una tag-init, ngayon medyo tag-ulan. Isipin natin ang ating mga katawan, ang ating kalusugan dahil mahal po ang gamot, mahal po magkasakit. Kaya lalo na sa ating mga senior citizen, pinapayon natin kung may balak man kayo pumunta dito at hindi nyo na kaya yung mga kamag-anak lang ninyo, mga presidente, may mga opisyal tayo sa mga barangay, kung pwede sila na po. Dahil sila po ay inyong inanal para panirbihan sa kanilang mga senior sa bawat barangay. So, partner. Nawala na naman. Okay. So, yun. Okay, partner. Go. Okay. So, yan. Eksakto. So, wala na tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Thank you, partner Leon Elorde Castro Jr., ang ating Oscar ng Binmalay at Oscar President ng Lalawigan ng Pangasinan. Sa aspeto technical, Engineer Nixon Dakal. Kaya sumakter rin amigo RJ Jimenez at your service sa programan PEM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. May titilak kami na masantos at maabig oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo,